ano to, tatagan. Binayan ba ng ano to, ibon. Galing po yan doon mga ilaw. Galing yan doon sa taas. Yung mga nalaglag na bunga. Ito yung bahay niya. Tignan natin kung may laman ba ito. Bahay ng ibon. Ibang klase rin ito. Ano ibon to? Ano ibon yan? Ito yung butas oh. Ibang klase. Ay wala naman. Ano ibon to? Parang ginawa lang siyang pugad. Tulugan nyo lang siguro to. Walang laman. Walang laman.